Gagawa tayo ngayon short video lang dito sa pipe. Kaka-install ko lang kanina. Acrophobic yung brand. So nabili ko sa Shopee. 2.8 kasama na yung shipping fee. Gusto ko lang i-share sa inyo yung kanyang tunog. Bali specs na ito. Yung kanyang haba is 14, mga around 14 inch. Yung kanyang weight 1.5 kg, so magaan siya. Kanyang butas dun sa loob, butas ng tubo dun sa loob is 51 mm or nasa 2 inch. So ngayon kasi meron pa siyang silencer na kasama sa pagbili ko sa Shopee. So tatry natin. Ito naka-install siya sa Kawasaki C250SL naked version ng Ninja. Baka meron dyan magtatanong kung original ba itong Acrophobic na nabili ko. So halata naman siguro sa presyo, 2.8. So replica siya. Kasi sa pagkakaalam ko yung mga original na Acrophobic talaga is mahal. Siguro mga around 20k. Ganun siguro. So, hindi lang ako sure, basta mahal. Kaya nag-pipe tayo kasi temporary lang to. Pang ready sa panay ko kasi sasali tayo doon mga kamotalabs. So try natin ng may silencer kung maganda yung kanyang tunog. So start ko lang. Engine start. Namatay ha. Pwede na. Kahit may silencer siya, mabase na yung tunog. Pwede na! So try naman natin na wala siyang silencer. Tanggalin natin. Napatay mo na natin. Ingay ni Mouse. Ayun. Pagka dito ako sa tapas, nilalagyan ko siya ng silencer kasi medyo stricto sila dito. Ayaw nilang maiingay na motor. So okay lang din naman. Follow lang tayo ng rules and regulation ng LGU. Shout out sa LGU ng Tapas. Siguro kapag pag nagra-ride na, doon lang siguro. Kasi mas okay kung walang silencer. Kasi talagang lalabas yung power ng motor. Saka parang hindi hirap yung makina. Tanggalin natin yung silencer. So dapat pag naka-muffler kayo tsaka yung silencer, may baon talaga kayong 6 gauge para meron kayong pantanggal. Yan, ito yung silencer niya. Kasama na yan sa 2.8. Yung butas. Ganyan.
napakapalaki. So bali meron pa yan dito eh. May nakatakip. Tapos may butas pa sa side. So tinanggal ko lang para mabase pa rin yung talong. Try natin ng ano, ng wala namang silencer. So, muna natin. Lolo ko pa yung ano ko. Brake light. Pwede na. Mabase yung ano. Pwede na sa toy. Ay, ganyan yung butas. Kaya malaki yung butas. Walang silent. Patay na natin. Baka magalitan tayo. Nakapit tayo. So, yun lang siguro mga Kamoto Labs. Shoutout sa lahat na nag-subscribe, sa nag-like and follow ng page ko. Maraming salamat sa inyong lahat. So, sa mga solid Kamoto Labs, thank you, thank you. Ride safe sa inyong lahat. Laging mag-iingat. Keep safe.